mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Nagkatikiman kami ng classmate ko. Hi DJ Rocky at DJ Zero. Hindi ko ito masabi kina mommy at daddy. Dahil for sure, mapapagalitan ako. Kaya sa inyo ko na lang ito i-confess. Itago niyo ako sa pangalang Nicole. At ito, ang aking SPG. As in, Super Bagnern Secret File. Last semester, may subject kami na Introduction to Film Making. Ang final output ay kailangan naming gumawa ng short film. Sabi ng prof namin, kami na raw ang bahala sa plot, sa props, sa videography, lahat-lahat na. Basta 10 minutes ang duration. Dinivide kami lahat sa 3 grupo. Tigsa 10 miyembro kami. At hindi ko ina-expect na magiging kagrupo ko ang crush ko na si Jevon. Ever since nag-start ang SEM, medyo awkward na ako sa kanya. Kasi type ko nga siya. Hindi lang ako sure kung may jowa na siya or what that time. Hindi rin ako nagtanong or nag-stalk. Pero ayun, magkagrupo kami. So nagkaroon kami finally ng chance na mag-collaborate. Collaborate? So eto na nga, sa brainstorming ng grupo, napagdesisyonan ng team na ako ang bidang babae. At supporting naman sa lead man, si Jevon. Hindi siya ang leading man ko. Pero, how I wish na siya na lang. Hindi bale, at least, may eksena pa rin kami. So yun na, pinag-usapan ang plot. Ang siste pala, magiging panakipbutas ko si Jevon na best friend ng leading man. After nitong mag-cheat sa akin, iikot sa cheating ang plot. So medyo iyakin ang peg ng lola ninyo. Carry lang kasi sanay naman ako sa aktingan and all. Na-finalize na namin ang script. Na-determine na namin kung saan kami mag-shoot. At napagkasunduan na rin ang schedule. So all set na. Aktingan na ang susunod. DJ Rocky at DJ Jello, maayos naming shoot na magkakaklase ang bawat eksena. As in, inaral namin ang delivery ng mga linya. Ang mga anggulo at projection, maging ang characters namin, in-internalize namin. Yung bang parang artista ng level. Amateurs nga lang. Lahat ng sequence for the day, kinumpleto namin. And oo nga pala, may highlight sa isang eksena namin ni Jevon. Muntikan na kaming mag-kiss. Required kasi kaming magtitigan. Nung nagkakatitigan kami, muntik na muntik akong mawala sa eksena. Kasi first time kong kaharap ng malapitan ng crush ko na para akong matutunaw. Pero
Pero kinaya ko pa rin magstay in character. Pagkatapos ng eksenang yun, niyakap ako ni Jevon. Napayakap din ako sa kanya. O, diba? Close yarn. At akala ko tapos na. Pero, after nung take na yun, nagkaroon kami ng small talk ni Jevon. Small talk? Nagkakwentuhan lang tungkol sa mga personal naming buhay, struggle sa school, at status ng love life. Napag-alaman ko na wala palang girlfriend si Jevon. Naku po, come to Mama B. Ako na ang gaganap at papwesto sa puso mo. But seriously, hindi ako nagpahalata. So I stayed professional. Hanggang sa matapos na rin namin kinabukasan ang lahat ng kailangang ishoot. Pagkatapos ng lahat, nag-celebrate kami. Nagkayayaang mag-night out para mag-celebrate. Bago isalang sa editing ang lahat ng mga raw scenes. At habang nasa a night out, nag-volunteer si Jevon na tutulong siya sa editing. Hindi ko alam. Pero bigla kong nasabing magvo-volunteer din ako sa editing. Kahit wala akong alam dyan. Pumayag naman yung assigned editors para may aalalay daw. So nagkumpulan kami kinabukasan para simulan na ang editing. Nag-rent kami ng Airbnb para solo namin yung venue. Pagdating ko sa kwarto ng venue, napawawa ko kay Jevon nung makita ko siya. Nakapambahay, nakasando lang at shorts. Napalunok na lang ako ng laway. As in, yummy! Ayun, edit-edit akabe. Kanya-kanyang ambag sa pag-aayos ng mga MP4. Hanggang sa nagpahinga muna kami after few hours. Yung dalawang editors umuwi muna. So ang nangyari, kami lang ni Jevon ang naiwan. At dahil sa boredom, nagkatuksuhan kami ni Jevon. As in tuksuhan, playful things. Hanggang sa biglang nag-brown out. Ang dilim! Hindi ko alam kung sinadya ng universe na mag-brown out ng mga oras na yon, basta ewan. Tapos, nakita ko na lang si Jevon na hinubad yung sando niya dahil naiinitan daw siya. Nakatingin lang ako sa kanya all the time. Hanggang sa nilapitan niya ako at hinalikan ng matagal sa labi. Napayakap ako sa pawisan niyang katawan at hinaplos ang naninigas niyang abs. Super yummy na yummy, DJ Rocky at DJ Titan Jello. Parang handa na akong bumigay. Hanggang sa tuluyan na nga akong bumigay at pinaghubad niya ako ng mga nakasuot sa akin. At nangyari na ang pinakamasarap na sandali ng college life ko kasama si Jevon. Na-shoot, nakagat, nahaplos, nayugyog, at napaungol sa sobrang sarap. Then right after, nang merong naganap sa amin, nahimasmasan kami. Agad kaming nagdamit at nag-ayos sa mga sarili. Takot na abutan ng ibang classmates na editor. At tuluyan na rin bumalik ang supply ng kuryente sa venue. Para bang it was meant to happen. Meant to happen! DJ Rocky at DJ Jello, ginusto ko naman ang nangyari. Ginusto rin ni Jevon. Pero, things were never the same again sa pagitan naming dalawa. Nasubmit at naipalabas namin ang aming 10-minute short film sa school. Pero duda akong may nakaalam sa mga kaklase namin na may ibang naganap sa amin ni Jevon habang tinapos ang project namin. Kami naman ni Jevon, naging awkward na sa isa't isa. Yun pala, nagka-girlfriend siya after ng film production namin. May iba na pala siyang minamata. Naging parausan lang ako habang magkasama kami. Wala nga namang girlfriend noong may naganap sa amin. Magkakaroon lang pala ng bago
At hindi pala ako yun. Ay, I felt small bilang babae after that. But I learned my lesson. To never do it in an Airbnb. Bakit? DJ Rocky and DJ Jello. Meron palang CCTV doon. At hindi ako sigurado kung na-i-record yung eksenahang ginawa namin ni Jevon during the time na nag-brown out. Ay, nalaman ko ito dun sa isang editor. Natakot daw siya kasi may kinuha pala siyang tissue doon sa Airbnb. Pero okay lang naman yun. Kung makita man sa CCTV kasi tissue lang yun. But anyway, never na lang talaga lumadlad sa crush. Kasi hindi lahat kilala mo na ng tunay. Minsan may tinatago rin pala. At may mga nakatagong CCTV. O baka hindi ko lang talaga napansin. Sorry na lang talaga kila mommy at daddy kung sakali mang mapanood nila ang kuha sa CCTV. Hindi na po ako uulit. Yun lamang po, maraming salamat sa pagbabasa, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Nicole. At ito, ang aking SPG. As in, super. Back in her secret file.